Lumago pang investment activity o namumuhunan sa Pilipinas sa unang quarter ng taon. Batay sa report ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA sa Department of Trade and Industry, mula 12.54 billion pesos noong unang quarter ng 2023, tumaas ito sa 14.95 billion pesos o 19.25% na karagdagan at pinalawak na investment projects sa unang 3 buwan ng 2024. 50 bagong proyekto sa larangan ng export manufacturing, information and technology, logistics at marami pang iba ang mga inaprubahang investment. Inaasahang magre-resulta ito ng $616 million na halaga ng exports o mga produkto o serbisyo na maibebenta ng Pilipinas sa labas ng bansa. Magbubunga naman ito ng higit 11,000 trabaho para sa mga Pilipino. Positibo ang PEZA na darami pa ang nais magnegosyo sa bansa dahil sa pinaigting na pagpromote ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Pilipinas bilang investment hub sa Asia at pagpapadali ng kanyang administrasyon sa pamumuhunan sa Pilipinas. Hinggil sa tensyon sa West Philippine Sea, binigyan din ng Department of Trade and Industry ang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hiwalay ang usapin ng ekonomiya sa geopolitical issues. Si Presidente na rin natin na nagsabi, di ba, si President Ferdinand R. Marcos Jr. Sabi niya yung we should separate the political from the economic because there are grave things that are happening. We're not denying that. In fact, we're saying these are really grave issues that are being faced by Philippines and China. But because of the graveness of these issues, the challenge really is on the economic side that we should also really be working doubly hard so that we can further enhance our economic and trade relations. Naniniwala naman ang Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry o samahan ng mga Filipino-Chinese na nagnanegosyo sa Pilipinas na mananatiling matatag ang economic relation ng China at Pilipinas. Sa pagkakaisa at kooperasyon, magtulungan tayo upang palakasin ang ugnayan at pagnenegosyo ng Pilipinas at China. Kalezal Pardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.